Kawawa naman yung fence. Yung fence. At yung fence. Sabihin mo kung bakit kailangan magstay ka sa Survivor City. Bakit hindi ikaw ang naaban? Stig, laki ng fire. Naku, ang lakas. Aha. Si Governor, kalmadong. Ito seryoso sa buhay. Talagang parang kapag hindi tayo kapag hindi natin dalma. Ha? Hindi ka gumagawa ng kaya nakangiti. Ayun, isa. Kasunod ang buo. Parang ayoko maibig. Pinag-trip. Inaya niya yung mga ganun pa. Patay tayo. Naiibig tayong lahat nito. Kailangan matitira sa akin. Malalo na yan. Malalo na yan for sure. Oh, crap. Prevent the heat from. Let's get a plastic around. As long as it's not gonna be hit by the fire, right? The fire's getting stronger. I think that's bad. There goes the levers. What's it doing? Minutes then. Gusto ko tumae muna. Tama. Ha? Ang lakas. Kasi dapat yung ganito lang lahat kahaba. Ano? Microwave ka naman. Ang microwave yan? Oo. Kawawa naman. Itim-itim yan. Pag malaking fire. Ba't na matatag yung handle, no? Hindi agad-agad natutunaw. Oh, uwak. Na,
tubig. Ha? Hindi naman yun. Sayang yung tubig. Cute ng doggy. May doggy. Niligo muna ako? Ha? Maliligo muna ako pag kumulo na yun. Na maligo. Wala ka maligo eh. Tatae muna ako eh. Sabay na. Bilihan mo. Ano? CR muna ako ha. Oh, nagagawin ka sa CR. Ha? Gano? Loko-loko. Oh no. Wait. Before I go inside, I should wash my feet. Oh goodness. Should go back inside. Stig, nice. Ang galing Oh, ko. oh no. Oh. Shucks.